Mahaba yung aking kuko. Oh, come on! A few moments later. Medyo natagalan sa pagbukas. Ayan na siya, guys. Hello guys! Welcome back again to my channel. If you're new to my channel, please don't forget to subscribe and click the bell icon para lagi kayo updated sa mga new upload ko. So for today vlog guys is sponsored by Tecboss! Ayun guys, meron na naman tayong product na i-review for today galing sa aking sponsor. So yung sponsor ko guys, isa siyang Amazon seller. Ayan, so ito yung product guys, isa siyang tent camping set for girls. So guys, is 3 years old and above. So isa siyang outdoor barbecue alive, the baby grow good. A quality small toddler toy kitchen playset. So meron siyang kasamang kitchen playset at saka isang tent. So meron din siyang oven set. Ayan. So ayan siya. Yung packaging niya is okay naman guys. Matibay yung kanyang box. And ang ganda ng kulay. Pink na pink. English teacher! Shoutout sa'yo! Ayan siya guys. Meron oven. Ayan. Meron siyang oven. And then yung mga kitchen set. Then meron din mga food dyan. At saka isang tent. So, unbox natin to guys. So, ayan siya. 3 years and plus. So, Tecboss ang ating sponsor for today. So, unbox na natin ito guys. Hindi na ako nag-scissor kasi bake lang naman siya. Wala ako. Oh, come on! A few moments later. Medyo natagalan sa pagbukas. Ayan na siya guys. Pink! Ang ganda ng kulay niya. Pwede to kay baby girl, kay baby Arianna. Matutuwa si baby Arianna. Yung teacher, oh, pink na pink. English teacher in France. So, ito siguro yung mga kitchen set. And then, ito yung tent. Wow, ang cute ng tent. Oh, meron pa siyang bag, guys. So, maganda yung packaging niya. Good. Good ang kanyang packaging. And then, ayun natin yung packaging. So, meron siyang pinaka-instruction dito. Meron din siyang caution. So, okay, the battery yung ating oven. So, may battery yung kanyang oven. Sabi dito, how to start LED music barbecue box. Wow, guys! Music barbecue box pala to. Wow, ha? Remove the battery protection cover from the back of the stove. Ayan. Put, ayan, AA batteries. Turn on the power switch. Touch the power button to turn on the lights. That's the music to change music. Enjoy camping barbecue. So, ito yung lagayan ng battery guys. So, meron pala siyang music. Wow, nakakatuwa. So, ayun yung on and off button. So, AA batteries ang kailangan dito. So, titingnan natin later kung ilang batteries ang kailangan. So, tatlo siya. 3 batteries ang kailangan niya guys. So, lalagyan natin ng batteries to later. And then, titignan natin kung ano yung music niya. So, yan siya guys. And then, ito yung mga... So, yan guys. Nilayuan ko para makita niyo yung mga... yan yung mga pot. Meron siyang food, may pizza, may patty. So, may plate siya. 2 clip. And then, meron siyang mga kitchen utensils. Fork, meron siyang spatula. Look, merong crab guys. Meron ding
fish and shrimp or lobster yata to. So, meron ding hotdog and I think this one is salmon. So, ang cute niya. Meron din siyang egg and corn. So, ayan yung kanyang mga... Ito yung kanyang text. So, tignan natin yung text. So, ang sabi dito, caution, the fence will unfold auto when opening. Please keep away from children and space. How to fold the tent back up. Meron siya instruction kung paano i-fold yung tent back. So, tingnan natin yung tent, guys. So, ang cute ng bag niya, guys. Oh. After nyo mag-play, pwede nyo ibalik ulit sa tent. Ay, doon sa bag. Wow! So, ito na siya, guys. Tabi natin yun. Ang cute ng tent niya. Wow daw, guys. So, ayan yung tent, guys. Net yung dito niya. Ilagay ko na lang yung description dyan sa may video kasi wala siyang description sa box kung ano yung mga materials na ginamit. So, ayan. Ang cute ng tent niya, guys. Oh. Pink na pink. So, wow! Hindi madudughan yung bata, guys, kasi meron siya sa pinakababa. Unlike ng ibang tent na open yung dito, so i-close siya. So, maganda. So, net. Meron siyang net para kita yung mga babies na maglalaro. And then, ito yung pinaka-door. So, sa door niya meron. Ayan. May sticky something doon. Pwede mo siyang i-fold para makita yung mga baby at nakapasok sila. So, gawin mo lang ito. Patayin mo lang siya together dito. Mayroon siyang tali. Ang cute ng tent niya, guys. O, pink na pink. So, yan siya. Mamaya, palalaro natin to kay baby girl. So, kasi ngayon, tulog siya. So, yun guys, maganda siya kasi meron siyang net dito. Kita mo yung mga bata na naglalaro, hindi sila ganong masasuffocate sa init kasi may pasukan ng air. Meron kasi ibang tent na, diba, yung close talaga sila, hindi yung mga bata pinapawisan habang naglalaro. So, ito okay siya, may pasukan ng hangin. So, maganda rin guys, meron siyang bags. So, after mo laruin yung tent, pwede mong ibalik yung tent sa bag. I-fold mo lang siya ulit. So, may instruction naman kung paano i-fold ulit yung tent. So, ayan siya. So, papalaro natin ito kay baby girl. So, guys, try natin lagyan ng battery kung ano yung music niya. Okay? Guys, nabuksan na. Sorry, masyadong maingay si Dylan. Hindi ako makapag-vlog talaga. So, we need 3 batteries. So, lagyan natin ng battery. Screw natin ulit. Ang cute niya na, ang cute ng kulay niya. Pang girls talaga siya. Gugustuhan to ni baby girl. So, yun guys. Na balik na natin yung kanyang lid. So, ayun yung kanyang oven. So, on and off. On natin. Wow! Ayun ang kanyang on. So, music. So, magandang music guys. Press lang to guys. Ayan, press lang ito. Kung gusto ng ibang music. So, this one. Light doon. Ayan, may light na siya. Diba? Pwede kayong luto-luto dyan guys. So, ayan.
Ayan, pwede kang magluto ng ganyan. Nice toy. So, diba? Oh. Then, Miss. Camping set with toy, kitchen play set, and oven set. You can check the description below para sa Amazon link kung if you wish to purchase. So, for me guys, I like it. I love the colors. Then, yung packaging niya is okay kasi yung box is matibay. Hindi siya katulad ng iba na malambot. So, ito, matigas yung kanyang pagka-packaging. And then, meron siyang bag, yung kanyang tent. And then, yung oven, maganda yung oven niya. Meron siyang lights and meron siyang music, diba? Ang cute ng kanyang oven. And then, yung mga kitchen set nga, ayan, maganda rin dahil meron siyang mga food, mga snacks na pwede mong lutuin. So, yun guys. Check this one guys later. Ayan, that's all for today guys. Thank you for watching. See you in my next video. Bye all. God